nabili na. Grabe oh. Sir. 70 isa? 70 na lang, Uy, mura. grabe, paldo. Paldo sir ah. Dati 40, ngayon 70 na. Pwede na. Boy, magkano benta mo dito? Bibiling ko na. Ha? Nabili mo lang din? Magkano to boy? 25. Ha? 25 isa. 25 isa? Nabili mo? Saan mo nabili? Grabe. 25 isa, bali 50 to, dalawa. Grabe boy. Ano yan? Magkakalapati ka? Grabe, may sing-sing boy. May sing-sing. 25 isa lang. Grabe boy ah. Jackpot. 25 pesos isa. Bali 50, dalawa na lang. May kulungan ka na. Paano pag gusto nilang bilhin yan? 100. Benta mo agad, bili ka bago. Grabe si boy oh. 25 isa. Bundot, kasi may sing-sing. Ano yung sing-sing niya? Comring no? Comring. Nakalagay sa asan yung bawang? Ba't may bawang ka kanina? Ba't dalang bawang para? Kanina kasi napansin ko siya, may dala siyang bawang. O pero ano na to? Bata pa yan? O matanda na? Bata pa? Pwede pa pakawalan? Grabe, jackpot, 25 isa. Dito lang yan sa San Carlos. Boy, thank you ah. Yo mga kalapatids, dahil benta ni sir. Sir, magkakano tong kalapati nyo? Yan, 100 na lang yan. 100? 100 to? Oh. Grabe, tagi 100 na lang oh. Para pag Paris kukunin sir, magkano? Ganun pa din. Ha? Bahala na lang sila mamili. Ah, basta 100 talaga yan. 100 talaga to mga kalapatids. Pero to lahat sir may sing-sing no? Oo. Ah, mga breeder type na to mga to sir. Ito yung pang-breed. Kung breed na siya. Ah, walang mga bata dito sir. Yung iba dyan, may mga sibong, mga rato. Ano ito? Pagkakasama to sa kulungan sir? Oh, yung iba. Grabe nanginginig tong isa oh. May mga club dito sir? Oh, meron yung iba kaso. Ayun na, pinapili na iba eh. Ah, napili na. Pero halo-halo to, kumring tsaka club. Kaya mabilis maubos. Kaya Ha? nakuha na yung mga nakaklab eh. Nakuha na yung mga nakaklab. Ay, inuuna yung mga nakaklab. Ang pangalan mo? Ha? Jello? Magkano to kalapati mo? Magtuturo ako ha. Ito. Magkano to? 100 isa? Uy, grabe. Ang gaganda ng mga kalapati niya sir oh. Iba't ibang kulay oh. Yan oh. Chickled na may brown. Tapos yung iba dito mga brown. Mga pangkarera to sir? Mga lahat may sing-sing oh. Kumakarera ba kayo sir? Hindi. Alaga, grabe ang dami yung alaga. Kulang yata 1 kilo dito, isang araw ah. Kulang. Ay, pinapakain sir? Tire mix? Tire mix. Mga lapatids. Ay, bago yan sir. Ha? Hindi. Pwede top 1. Alaga. Oo. Ay, mga lapatids oh. Ang dami binibenta ni sir. May mga VIP dito oh. Ito, mga YP. Binili na. Ay, nabili na. Grabe oh. Ha? Hindi. Mga 70. 70 isa? 70 na lang, Uy, mura. grabe, paldo. Paldo sir ah. Dati 40, ngayon 70 na. Pwede na. Uy, grabe, ang ganda oh. Wantel, mga lapatids. 70 isa, binili ni sir. Ngayon 40 na. Maynila yan, boss no? Oo, dati sa Manila. Grabe, 70 isa. Wala na, nakuha na. Sorry. Lahat to? Hindi, yun lang. Ah, yung mga YB. Tapos ito, Taiwan. Saan dadalhin yung boss? Boss, saan dadalhin yun? Ibinta nila sa tropa nila din, alaga. Ah, okay. Ito, Taiwan. Ito, Taiwan, mga lapatids. Taiwan. 700 na Ito yung lang. bumabara ko kanina. Anong Taiwan to sir? SM. SM. 2018 boy, pakita mo. SM 2018. Ayan o. SM 2018. Ayan o. Barako to sir. Barako. Grabe bumarako to kanina. Pagkawala mo nga sir, babara ko to. Tingnan natin o. Oh, wala na, naubos. Tapos ito, Pakita natin yan. Manila Bird. Yan yung Manila Bird. Oo. Kano yan sir? 710. May sensor pa sir no? Oo. MMFC 2016 mga lapatids. Ayan o, ayan o. Ayan o. MMFC 2016. Hindi ka tali ako. 700 sir. 700 na rin. Pero may bawas pa. May bawas pa. Ano yung Facebook nyo sir? Basta. Ha? Bata dito lang? Oo.
Ah, dito lang. Ito sir. Yupa. Magkano ito sir? 300. 300? Big cut. Grabe, laki oh. Ano yan? Blue ring? Blue ring alpha. Ang kulay red. 2024. Bago. Ay, ito yung di natuloy. Oh. Oh, sa North. Magkano yan sir? 300. 300. Ano to boy? Ito. Ito? Ito mo boy. Ito. Yellow bar, tagang gray bar. Grabe oh. 800 isa. Ano yan sir? Anong ring yan? Ha? Home ring pero naka-sensor sila oh. Wala, mga naka-sensor oh. Wapo boss. Wapo. Pakita mo. Pakita mo. Sakaling pala rin yung makabili. Na. Pati itong pegs, binibinta ko rin, 4-5. 4-5. Oo. Pwede kang tumawad, wala kang kasalanan. Ayun, ano, paplug natin na Facebook mo sir o dito lang? Dito lang, oh, sige. Okay na boss, maraming salamat ha. Okay. Viral market mo. Dito, steak, 100,000 views man ako eh. 100k views. Ay, okay. Pare yung Aurora. Pigabay, at pinagtulubor mo. Kindalat man, agda akin man, pero fundraise labah man. May babaganan sir. Binasda ka lang sa binasda. Ewan mo yan ewan. Yo, mahal pa rin. Benta si Tutoy. Kumatong buyer mo Toy. Magkano itong kalapati mo, Toy? Ha? Magkano ito, boy? Yan boy. Ah, ito. 150 lang, 150. Ano to? Club ring to? Home ring? Club ring. Club ring, mahal pa rin. 150. Per piece. Per PC. 150, mahal pa rin. 150 lang oh, naka-club na lahat. Parang club din to boy ah. Oo. Anong club to? Parang Nueva Ecija. Baka makawala. Double banded. Magkano to? Sandala. Opo, sandaan. Sandaan to? BAFRC. Apa. Tapos Beef RC parang Manila Club yata to boy ah. Oh, sa Manila to? Sandaan lang yan? Oh. Sandaan lang? Sandaan. Grabe, sandaan lang daw yung mga lapatid. Ayos ah. Hindi, dapat ano si Allen? Ano ba ay sali yung tuta mo ka? Sandaan lang to boss? Oh. Ano yun, babae lalaki? Babae. Babae? Tawag mo nga, Allen. 100 lang to mga lapatids oh. Manila Club. May bayar tayo dun oh. Tinatawag ko yung bayar. Sige. Para mabili niya. Sandaan lang yan boss no? Oh, sige. Babae. Wow. Solid to mga lapatids. Eh iba dito boss? Wala na. Ito yung club, LPHA. LPHA dito local Pangasinan mga lapatids. Dito lang yan, sa San Carlos City. Dito na, San Carlos City. Tuwing Sabado po. Tuwing Sabado. 5 to 12 a.m. Pwede ba daw deliver? Pwede ba daw pa-deliver? Pwede yan, basta talaga, i-deliver ko. Oh, dalaga ha. Free delivery. Club ring boss. Club ring. Check you boss. Club ring. Ano may babibili? Sige boss. Double banded. Double banded boy. Club yata ito sir ah. Club. Oh, basta 100 na yan, kahit saan yan. Hindi. Pero double banded oh. 100. Amin, hawakan ko yung burger mo. Taga saan ka boy? Palyan? Palyas. At taga Palyas pala ito. Shoutout mo yung girlfriend mo? Wala. Ah, wala? Ang ina, ang laking lalaki oh. Bumi, wala kang girlfriend? Saan ka nag-aral? Pagaspal lang. Agaspel, San Carlos. Shoutout mo yung teacher mo doon. Pwede na yan boy. Sandaan.
Grabe pumili ito, Tencel oh. Mga rare coral oh. Ayaw mo ng blue bar? Gusto Tencel. Ito checkered. Wapo rin to oh, checkered. To. Ayaw mo to boy? Mukhang ganador to, ganador. Gwapo tayo. Gwapo yun. Parang ganador yan. Ayun na, tayo. Nang kukuto yan ang magandang sinyalis oh. Alpha. Ito daw, titingnan niya. Ito. Nanonood ka ba sa vlog ko? Siyempre, lagi. Lagi. Ngayon, papanood mo na yung sarili mo. Ayan boy. Ito maganda. Ayan. Ayan ang jackpot. Ano? Sing-sing niya oh. Club ring pa boy. Sakto. Club ring. Hindi PHA. BOTC. LPHA. Club ring. Pwede na yan. Bigay mo na agad boy. Hindi, hawakan mo maayos. One tail siya eh, kanina eh. Yan. May requirement si Boy ah. One tail daw. Pwede yan. Barako ya boss no? Wapo. Kulatan. Ha? Magkano daw? 1,000. 100 na pala. Club ring, jackpot boy. Ulit. Bigay mo na, pwede na yan. Ayan oh. Ayos. Tandaan. Ito, burger mo. Ayos. Puna mo ni.